maayos na pamahalaan. Magandang hapon sa inyong lahat. Sana lahat ay komportable at handa na manood ng Dulang El Filibusterismo. Ako nga pala po si Nozumi, ang lubos kong ikinararangal na maging director sa dulang ito. Salamat po sa lahat na nagbigay ng oras, presensya at suporta dito. Una sa lahat, di namin magagawa ito kung wala kayo. At sino-sino nga ba yun? Simulan ko po kay Dr. Suarez. Salamat sa pagpahayag mo nangyari at nagbibigay sa amin ng napakagandang regalo para gumanap sa isang theater. Susunod, salamat po, Sir Black. Ay, alam naman natin lahat, simula hanggang dulo, ay ibinigay niyang oras, focus, effort, at gabay sa dula. At panguli, gusto ko rin magpasalamat sa kapwa kong director, si Candice. Naalala ko, yung team building natin open forward. Ang unang tanong ay, sinong pinakahinahangaan niyo in terms of leadership and potential? Ang sagot ko ay ikaw. Dahil noon pa lang, nakikita ko na sa iyo. At sa ating Dulang El Filibusterismo, ako'y nabigyan ng pagkakataon na makakapakasabi. Ang masasabi ko lang ay napatunayan mo. Salamat, dahil sa maikling panahon na nakasama kita, ay marami rin ako natutunan sa iyo. Nais ko rin po pasalamatan ang grade 10, A at B, pati na rin ang grade 11 para sa napakagandang kolaborasyon nito. Sa 35 taon ng Mayfield, ngayon, gusto namin mag-iwan ng marka bilang grade 10, kasama na rin ang mga grade 11. Lubos ako nagpapasalamat sa karanasang ito. Ayoko nang pahabain ng talumpati ko at magsisimula na tayo sa loob ng 5 hanggang 10 minuto. Gusto ko lang rin maalalahanin ang lahat na maaari kayong gumamit ng gadget kapag ito ay importante. Manatili sana pong tahimik ang lahat at enjoy lang ang palabas na aming ihahandog. Thank you. Naglalakbay sa mga tao sa kahabaan ng ilog ng Sintaling Maynila at patungong Laguna. Ito ay nahati sa dalawang bahagi. Ang ibabaw ng vapor saan lulan ang mga mahalagang tao sa lipunan katulad na lang ni Don Custodio, Kapitan, Bensay na isang mamamahayag at manulat, Isimon na isang mga alahas, at ang mga private sina Padre Salvi, Padre Florentino, Padre Irene at Padre Camora. Sumantala, sa ilalim na bahagi naman ng vapor, matatagpuan ang mga inchik at libro na nagsisiksikan sa dami ng pasahero. Ang hatian na ito ay nagpapakita ng buhay ng tao at kapangyarihang umihira ng sistema ng lipunan.
Mara, parang narinig ko na ang pangalan niya. Meron ba kayo kung anong nangyari sa Senyor Simon, ikaw'y namumulta. Ikaw palalakbay na ito ay tila ba medyo mahirap sa katulad mo. Ang kailangan ng hari. Ayos lang mo. Kung na ay mag-usapan ang hirap ng paglalakbay, ito na natin ang kwento ni Juan Jesus. At ano naman nangyari kay Maria Clara? Nagpakasal pa siya kay Ina. Maria Clara, gusto mo akong magpakasalita para sa iyong kinabukasan. Ngunit ngayon, wala na siya! Patay na siya! Ano maaari kong gawin? Naman siya ay buhay muli! Hindi! Hindi ako papayag! Ikaw ay nabigay sa pate! Walang magawa si Padre Damos. Hindi ko pa rin lamang hindi ng dalaga na pumasok sa kumpento. Napakagandang kwento. Estupido! Saan pa ba kung hindi sa kumpento? ¡Buenos días a todos ustedes! ¡Ay, nako! Kay paano ang takbo ng kaportado? Nagkawa na naman siguro ang inog! Sa bagay, wala namang matilulawan dito sa Pilipinas. Wala na maaaring gawin bukod dyan. Terrible! Ayaw ko sana mag-try na yung sinabi. Ngunit ang mababaw na ilog ay kaya ng pagkas. Tayo kung kaya ng panibagong lumis. At ano naman magagawa nun? Papabilis nito ang ating lalakbay. Wala na mababaw. Sa aking palagay, hindi ako sangayon sa iyong sinabi sa Diyos. Sapagkat maraming pera ang kakailanganin ng pagpagawa. Saan naman kukunin ang salamin? Hindi na natin kinakailangan ng sarap. Pagawain ang mga pinundo ng sigayon. Wala na sa lamin ng kailangan. Hindi sapat ang ating mga at kung ang mga bilang ay ang ating gagamitin tiyak na magkakaroon. Hindi ako rin. Nag-alsaba ang bayan ng mundo. Nag-alsaba ang mga pinagpamundo laban. Ano ba malagkas sa kasaysayan? Ngunit ang iyong mga kaharap ay may mga nilensyan. Ay naku, walang ba nakakausap? Hindi ka makaintindi sa mula ng kwenta. At ang mayaman si Makarani, na nilulok ng kanyang lumang bahay.
labis na naiintindihan ko bakit hindi na akademya ng Kastila. Panahon ko, pinag-aaralan na namin ay ang Latin at hindi ang Kastila. Alam ko, may news niyo yun. Kasi naman ang lahat, Scan, kaya pala, anong sabi ng iyong tiyo sa panig ng tiyo? O tita? pwede naman siya. Ito lang, malaki namin sa sabihin ng pagsasabi. Ang hindi naman ba nagsasabi ng balita ay tungkol sa kanya at istorya ng Pilipinas. Oo nga eh. Talaga ba nais na hanapin mo ang asawa? Oo naman. Hindi. Maaari ba sa akin ang aking pinakamahal? Pero sa totoo lang, sa tungkol siya ang ikaw kasama kami. Oh, Senior Simon. Scan, ito nga pala si Senior Simon. Isang mga alas. Noong sigani, sana masaktan ang iyong damdamin sa aking sasabihin. Pero kung ba na napakahirap na hindi man lang kayo makabili ng alas sa akin, salamat Rick, hindi ko kami bumibig ng bagay na hindi kami kailangan. Ayun po ang dahilan kung bakit hindi ko nakabili ng alas sa Diyos. Hindi dapat tayo pinuntahan para sa pagulad ng iyong produksyon. Salamat, Senyor. Hindi mo kami Scan, ayaw ba sa kanya? Hindi ko lang masidyo, pero sa oras na kita mo siya, pagkat na ang pagkakapos na niya. Dapat tayo tuloy siya. Isa siyang malakas tao. At ang hawak natin ng kanya. Talaga? Oo. Ngayon kasama ng mga kaibigan ng tao. Kaya nasinta siya. Oo. Siya mo kasama niya. Sa pagkabi niya. At ngayon, hindi lang kanina lakad siya. Hindi ako papayag na magpapakalimit. Ayoko rin, Lolo. Ngunit, ito lamang ang tamang paraan upang makapayag tayo para kay tatay. Bakit? Hindi mo na lang ibenta ang angkot na binigay sa iyo ni Martillo. Hindi ko kaya gawin iyon. Magpapaalipin na lang ako kaysa ibigay ang gusto. Habang ang buhay ng mga anak sa sinalan, inalaan mo na siya sa pagiging kurap ng mga kayo. Kamatay ang kanyang asawa at niyang anak sa sinalan. Ngayon, kung ikaw tulong magpakaliling kay Hermana Benja para lang panlupon sa iyong kapal. O aking ito, huwag mong masyado dalahin. Ang aking gagawin ay para lamang sa kanyan ng aking Hindi pa sa salamat. Tama ko mo sa akin. Ako'y bilisan, pinag-aaral. At ngayon, ako'y pauwi na sa akin sa naman.
Labing tatlong taon na nakakalipas. Alaala ng bighati ay sariwa pa. Ang ina ko si Tisa ng kapatid. Ang kapatid ko na si Cristo na pumalaw. Kung buhay, puno ng pagdurog at kalungkutan. Ano ang ginagawa niya rito? Parang napaka-imposible pero baka totoo. Lieutenant! Diyan ka lang sa pinatatayo mo. Gusto mo manakita. Kung nakakalalang pa ako, nagkita ka na tayo sa lugar na ito noon. Alam mo ako. Oh, datang tayo na ninyo walang patayin na. Walang pilis mo kung may bara. Basta ngayon, ay dapat maging ang dapat nakakaalit. Kasi, maaaring naman mo, Wala akong balak kung talagang ninyo si John. nasa ko sa Biblia. Dahil meron tayo matutol sa lipunan. Ang iyong ina ay namatay dahil sa kasalukuyan ng Espanya. Ang iyong kapatid ay namatay rin sa kanilang mga abuso. Umalis ako sa bayan ko upang magpayaman at magiganti sa kanilang lahat. Ayaw tayo. Kaya dapat tayo Ngunit, hindi nag-iisa lamang. Ang gobyerno ay masyadong malakas. Paano magagawa ang iyong paghiganti? tulad ng sinabi ko, ako'y naglakbay upang magpayaman. Nakita ko ang kanilang mga abuso. Sa kanilang kasamaan ay nakasama na rin. Bakit? Dahil kasi mga inaabuso at sinasaktan ay maging kasamahan natin sa araw. Pagdating ng araw na ito, kasama natin. Isang pribilehyo ay yun. Ngunit, kinakailangan kong tumanggi. Nais ko lamang maging manggagamot at iyon ang kinakailangan kong gampanan. Bago gamutin ang iyong mamamayan, dapat gamutin mo muna ang iba. Kinakaya mo, sir, yung mga mata, kung yung pinakapagpapit ay namatay dahil sa Spanish Spanish. Patayan sila patay! Mabubuhay pa pa sila! Pag ako'y sumama! Ahayaan mo lang mo ba ang bayan? Tayo yan. Magkaiba ng pananaw sa inyo. Talagang mo para sa rin. Hindi na kita akin. Ulit, bago ng isa. Dapat mo na ang Hindi naman gaano kalayo ang bahay ni Nanay Teresa. Mabilis ang pagkakumpila. Kung bumalik pa na ako ng ako, kung sabi ko ako, na ako'y pumasok sa kanya. Maalas na po ako. Si Cabeza Pales ay nakalaya mula sa pagkakabilang ko dahil sa salaping talikod ng COVID. Kinabukasan ay dumating si Sipon sa kanilang tahanan dala ang iba't ibang alahas na nais si Benta. Yes, sir. Tuloy ho kayo.
ko sa iyo. Sa tingin mo ba, Captain Volder, sapat para sa pagkakas sa iyo? Hindi ako sigurado sa iyo. Sabi ng mga reporter ay napakalakas. Hindi nagsisinungaling. Ngunit ang Captain Volder ay kaya sa iyo. Kaya gito ba ako yun? Ayaw reporter ay simple lamang. Ngunit malakas. Tingnan ko ito reporter na ito sa ibang bansa. Kumarta na gusto mas. Huwag kang magpahalaga. Pinagalaas ang isa ang presyo. Tama. Matalas ang pag-iisip niya pagdating sa negosyo. Ito ang unang pagkakataunay para mag-officer. Napakaganda ng mga daman at mga Robin! Iwasan mo maaliw sa mga officer sa ito. Ito ay maaaring kasita. Isang dapat ito, ang porsyento ang bayan ay mauuwing luwag. Tama si Senior Simon. Tama. Magkalipada ng mga pinagdalas. Kasi sa pagkagas. O ay bibili ng alas, pati nagbebenta. Di maaari ko kayo bibili sa akin. Wala akong may alam sa inyo. Sa akin, ang mga alas kahit na pinaaman na, pinay, pwede na. Malita ko sa pagkagas. Mayroon ang pinira sa kuli. Ang agos na binigay sa kanya ni Nasir. Ang agos na yun ay mahalaga kay Kuli. Sabi mo, pinili niya magpaalila kaysa maniwalay siya sa agos niya. Pero magharap. Kaya ba? Oo, sige. Paano naman yung mas kamay na sila bago sa inyo? Ako ito ay ibinigay ito rin ang klara sa tao ay kayo mga atas dahil sa awal. At ang tao iwan ay kinamot dito sa inyo. Marami ng tao agos dito pabay. Sa talas, kung pa nakikita ang agos, ngunit gusto ka itong pinigin sa halagang limang tao. Pagkaan, at nakailangan mo na kung saan na aksyon ako. Bakit? Bakit? Ako ay mag-inintay. Senior Simon, ipagpatawad niyo ang pagkailangan ko sa loob ng sarili kong tahanan. Ipagpapalit ko ang radikalo sa inyong reporter. Kailangan ko ang sandalan sapagkat ako'y mamumundo at sasama sa mga lumisan. Ipinapayo ko mag-iba na kayo ng landas sapagkat sa oras na maghulog kayo sa aming mamay ay biyag-tagin na namin kayo na malaking tukos. Alis Poro, Juan de Diyos. Ang nakalagay, ibigay mo ang hinihingi. Kung alam ko lang aking pera hindi ko lagi. Sana hindi ko na lang sinulan. Hindi mo ba sapat na siya'y nagpaalila sa iyo? Oo. Ngunit, kulang pa. Huwag kayong mag-alala. Handa akong bayaran lahat ng pera na iyong pinasta. Matubos lamang si Huli. Ang ilang bayan.
Kasiyahan mo ay sapat na. Gagawin ko ang lahat para lamang sa kasiyahan mo. Ang aking pinag-iisipan ay, saan gawin idala ng aking lolo? Bakit ka umiiyak? Malalaman mo mamaya. Ito ang iyong bagong bahay, Cruz. Hindi naman siya gaano kalakihan. Ngunit, malayo rin sa mga problema. Basilio, salamat sa lahat ng ito. Dapat mo naman si Lolo. Dahil din, Lolo, may mga pagpaputulong sa akin. Ito ay aking tungkulin sa mga aking tao na aking napasagan. Paano ka tayo nagawa, Basilio? Hindi ko alam kung paano ito makapagpapatan. Paano ka nakuha ng pera upang tutusasan at pagpilit sa sarili? Hindi naman gaano kalaki ang pagdating sa iyo at ang bahay na iyan. Kami nakalimot tayo gawin. Mabalik ako, Cruz. May kinakailangan pa akong gawin. Ako ay maghihintay sa iyo mga Ngunit kapitan, ang mga estudyante humihiling ng bakol sa mura na dapat gawin ng pamahalaan. Ano ba yan? Wala na sibat. Isang problema sa maaralan ano bang maaralan ano bang ibadan ito? Kapitan, ang mga estudyante ay nag-aaral sa akademya ng Bitang Kastila. Check. Kastila at Akademya ng Wika.
mapapinala. Tama, kakaragdaman ng pag-alsa, pag-aalsa? Sa tingin ko, sa tingin ko, hindi ko nakikita ang kinalaman ng sinasabi mo. Sa isang punto ng pagbabalang iyan, galing sa mga taong gusto ng pagbabago. Para mahalasan ito, ang malangkwet ng binata, ang pamangkin, ng isang inyong pari, tapos ng pamarahin at pasilyo, sa ang konklusyon, pagbabalang iyan, mainit ka at gawin. Hindi tayo makasisiguro. Tao ang ito, sinusiguro. Sa halip, wala si Palisandi. Buwan tungkol sa binata. Harold, dami. Sinasabi ko, ng konselyo na sinasabi. Siya ay masamang ibay ng mga ward of civil. Kanyang kabataan at ang kanyang ama dahil sa ang pagbubuhay. Ang totoo gusto ko ang kanyang magalan ay nagpasulat. O matingin sa akin pagbanggit sa mga pagpapalang ng pamamagitan ng nalas. Ang mga tao sa mundo dito ay kaginaganan hindi dapat gawin ang kanilang pinilit. Ang mga Indio ay dapat lang matututo ng wikang kandila. Ang dapat lang nilang tutunan ay matubay ng buwis, sundan ng ating utos, at mantigin mamam. Ngunit bakit? Dapat ba na sila pagkaitan ng kaalaman? Hindi mo totoo. Yung nalaman nila ang wikang kandila, sila nabiging kalaban ng Diyos ang nag-Espanya. Oo, ang sinasabi pa. Tayo ay mauulong kasama ang pamamagitan. Hindi ko tingin. Yun ang mangyayari. Kanila ang wika. At bakit? Wala, bakit kaya natin si gusto niyo na Jesus ko ay isang dahil bukas na naman mas pinagkala at tumayin. Kay Sira, napatong ko sa'yo na Ganda ko. Swerte mo dahil hindi na lang ako makahanap ng galing na talaga. Kita nila, matigil na lang sa tulo. At iba ko kaamo mangyayari ng ito mula sa mga puso. hindi man kaya pwede kumain at kumulang isip at ang problema. Ang mahirap na lalaki yan, ang pera ng balik-balik dito.
lamang sa aking sarili. Ngunit para sa mga estudyante sa akademya. Sa pagdating mag-aaral ay may matatanda, maiintindihan mo ang aking sinasabi. Sa pagdating ng panahon ng pagpipila ng buko, ito ay nagpaparala sa akin ang aking pagtulong sa aking kapwa. Sa oras ay maging ilang pina. Sir Simon! Iya. Kailangan mo ng pera. Kala ko mga pera mo lang. Sa akin. Ganito. Bawas ko ng 1,000 sa pagiging tutong igulan. Ayaw ko malugi ng growth sa akin. Papatago ko ng mga ama sa iyo kayo mali. Dahil hindi na sila nagmakasya sa akin. Pero wala akong kailangan. Kailangan ko si Pinto, paminsan-minsan, ilalagay sa akin. Ang ito ay magkakaroon. Ngayon ba magsisimula ang palabas? Ako'y nainit na nakikinig ko pa ng subang ito. Pasensya ang makakalit pa ilalim. Hindi pa natin magdating ang dating pera. Ano ang ibig sabihin ito? Mayroon kang nagsoka. Kumain na sila tumulong. Palagyan na nila ang siya ay pinapakita ng estudyante sa pag-aaral. Hindi tayo nagtagumpay. Hindi ba, Benson? Sabi na tayo nagtagumpay. Mga planner ay pagkakayag. Lahat pa na matulungan tayo sa pagtatakbo ng kalingan at sa pagdala ng pagdolo. Guys, Sean, ano araw ka? Sa panirin, ayaw mo yung turo. Guys, ito daw mo ng pasasalamat. Pero tayo ang sulat sa mundo ito. Ang aking pinaginiwalaan. Kala ko naman, tagumpay na tayo. Mag-music ba sa ginagawa ng salita or so pag-stop ko kapit na lang? Yes, may pag-maya sa akin. Sir Simon, hindi ko napansin ang iyong pagdating. Ayos lamang ako. Ngunit, kalagayan ng Kapitang Chao ay lumalala. Tulad sa pagkalat ng daso, pag nakatawan, Hindi nililas. Parang ang aking bahay. Binigyan mo ito. Dahil sa kaunting sandali lamang ang sinabi. Senior Simon, sinabi ko rin sa inyo dati pa na wala akong balak makisali sa politika. Nandito ako para makinig. Sa kamatayan na sa magandang kinabukasan.
ng tagumpay. Lahat ng hindi sumasang-ayon na pagkakuluan ay takot ko siya namin kailangan. Kamatayan o magandang kinabukasan, iyan na bang iyong magtatagumpay? Kaya kung ikayatin mo lahat sa aking masanin. Naniniwala sila na galing sa Kapitan General, sa mga private, aking masisa. Sa ganitong dahilan, papadaliin silang sumali sa aking panig. Ano ba ang ating magagawa sa ito? Pumunta ka sa Santa Clara, kita ka sa tamang pinakamahan. Ikaw sa Si Maria Clara? Maria Clara. Silang rason kung bakit ako buhay. Nagawa ko ito kung mag-isang. Ngunit, dati, halina. Patay na si Maria Clara, Senyor. Sinungaling! Hindi ako naniniwala. Huwag ba sa Maria Clara? Ngayong gabi, nagsasalba ko siya at ikaw kung mamatay. Ito nga ang sinasabi. Kung ayaw maniwala, isitahan mo ang kumpleto para malaman mo. Namatay siya! Pero hindi ko siya nakita. Namatay siya! Pero hindi nila nalaman. Nagbalik na ako para sa kanya. Namatay siya! Hindi nila nalaman na buhay na ako para sa kanya. Pinula siya at maksin binubuhay ko. Sir, hanggang saan? Hanggang saan? Okay, sir. Sige, ako, sir. Okay na, dali na, sir.
parang kayo mo kang masaya. Alam mo, dahil buwawa na lang pa ako sa ko. Dito, ano ang mangyari dito? Mas mabuti ka to, kung kailangan. Sige, alam mo ba kung sino ang nagpili ng mga basket na iyan? Wala akong kailangan mo sino. At bakit pala kailangan sumisikahan ang mga rin ito? Sa parehas na linggo, lahat ng kagrupo ni Basilio ay nagbinugo dahil sila pinanatangan ng pamuno ng mga baskil na naglalaman ng mga pagbabanta, pagpupukot ng ulo o pananalakay na nagdulot ng malaking takot sa nakaraan. Uli, ayon sa naglikhaan ko, nakapilhan ko na si Basilio. Diyos ko! Ano ang nangyari? Paano ang kanyang mga kasamahan? Lahat sila ay nakalain na. Ngunit, dahil nakatay na si Kapitan Tiago, kaya walang nagtulong sa kanila o sa mga labas. Ano na ang nalalaman kong gawin? Tulungan mo ako, Hermana Bali. Makinig sa akin. Alam ko na, si Padre kung walang tama siyang ikaw niya. Bakit na Padre? Ngunit Hermana Bali, wala na pang ibang paraan. Alam mo, sir, nakapangyarihan at mag-influence sa mga walas. Hindi ko gano'n sa iyo. Kaya nagpapulis. Ngunit Hermana! Nauhuli, pasok ka na! Siya lang ang makatulog sa'yo. Makalaya sa pasin mo. Baka naman hindi mo ka sa media, tinutun mo na si Basilio ngayon lang. Kailangan niya ang tulong mo. Gagawin ko ito para sa iyo. Aking mahal. Patawad. Ano ba muli? Tara na. Si Huli ay wala mong ibang nagawa kundi magpunta sa nag-iisang taong makatutulong sa kanya. Pumunta si Huli kay Padre Camora dahil wala na siyang ibang maaasahan. Magandang araw mo, Padre Camora. O dala, pati na matanaw. Then, upo ka rito. Batid ni Hermana Bali, ikaw lamang po ang maaaring makatulong sa akin, Padre. Kailangan ko ng tulong ninyo. Pasensya na po sa amalang ko. Parang mawalin ako. Tulungan niyo po ako. Pati mo noon, kapag kailangan mo ng tulong, ay bakit kailangan mo sa akin o musika. Pero ba, ang iyong problema? Tinangin po nila ang aking nobyo. Si Basilio. Tulungan niyo po siya, Padre. Nagmamakaawa ako. Dinala nila si Basilio sa isang orphan. Nawala naman niya dito. Napagpili na ng takot. Sige, tutulungan ko kayo. Pagpapalain ko sa kanila, yung nobyo ko. Okay, this way. Talaga mo ba? Salamat, Padre. Napakalang tumulong mo sa akin. Napakapalit niyo po. Si Luis, kahit na naigawin ko, sumusunod ako sa akin, at kahit SCN ay ibig ko. Mga pagkakita, Padre! Kung ganito lang ang mangyayari, aalis na naman po ako. At hindi na lang ako natulong sa ibang tao kasi pinakasama na! Wala nga sa buwan ito! Guli! Ngayon ba ka? Upang kayo natulong para matalayan si Basilio. Di ba? Alam mo naman ang aking magtulang bilang kapalinis. Ang inyong puryan kapalit sa pagdaya ng Tokyo. Guli! Lumayo ka sa akin, Padre! Hindi ko ibibigay ang aking kaibigan! Huwag mong subukin ang ibang sensya!
mas na rin sa kasi Pinag-uusapan na ng mga mamamayan ang dating nakasal ni Bonita Gomez. Ngunit sila ay nagkakagulo kung sino ang makakasalan ng dalaga, si Juanito Pelaez ba o si Sagani. Patawarin mo ako, Isagani. Hindi ko naman nais na saktan ka eh. Ngunit ginagawa ko na. Rita, tumingin ka sa akin. Mahal mo pa ngayon, hindi ba? Hindi ko magkakasal sa ibang tao, hindi ba? Pero lang ako magkakasal sa aming mga nahon. Hindi ba? Patawarin mo nga ako, Isagani. Pero ayoko na. Maghiwalay na tayo. Alam mo ba sa akin na masaya? Saan mo ka kayo? Isagani, ayoko na. Hindi naman na mahal, di ba? Dahil nakakapasok ng mahalin. Kaya dito na ako magpapakasal ngayon dahil siya ang makakapagbigay ng buhay na gusto ko. Siya ang makakapagbigay ng mga bagay na kailangan ko. Hindi ba rin ba? Hindi ako payag. Makinig ka sa akin. Ikaw ang dapat makinig sa akin, Isagani. Hindi ko kaya ibigay yung buhay na pinag-islan ko. Hindi. Hindi mo yun kaya. Sabihin mo, hindi mo alam kung saan ako susunodin. Wala akong kinabukasan. Wala akong maipapala sa lalaki na kayo ko. Sabihin mo sa akin, dapat mo ay para magtigil ka. At mo ang lahat. O patunayan ko na magpag-ibig ko para sa'yo. Sabihin mo. Sabihin mo sa mundo. Sabihin mo ang dagat. At pag inumapit mo na aking susungitin, huwag ka na mawala. Isagani, hindi sunod ng pag-ibig. Upang mabuhay tayong dalawa. Hindi ako mapapakain ng lintik ng pag-ibig na sinasabi mo. Yung mga bagay nga na gusto ko. Yung mga sayaw. Yung mga damit. Ikaw nga mismo, hindi mo gusto yung mga bagay na yun. Huwag tayo ba tayong dalawa? Hindi tayo magbabagay para sa isa't isa. Kaya mas mainam na ipagpatuloy mo na lamang yung... Hindi mahal! Sabihin mo na bibira ka na ako! Ako ako nagbibiro sa galing. Oo na ang aking desisyon at sa tingin ko, dapat na iyon. Kung wala akong nakikipaghiwalay sa'yo dahil kung mapakasal na kami ni Juanito sa makalaba. Sana mapatakoy mo ako, Isagani.
dito ang magiging ko. Ibang rason, ibang pinagdiri. Oo, Senyor Simon. Una sa lahat, nais ko magpasalamat sa pagpapalaya sa akin. Ngayon, wala dito upang tumulong sa pagiging magsik. Katarungan na kailangan natin mamimig sa lalong madaling panahon. Ngayon, Oo, kasi yun na. Wala nang naiwang tao na nagbibigay ng rason sa akin para. Wala nang talaga. ngayon ang plano mo. Para. Ano ang gagawin niyan? Lalaman mo, maya-maya. Ito na, gagamitin na. Bakit naman natin yan gagawin? Lahat ng tao ay nagsasama-sama ngayon. Ang lampawa ay sasabog papatay sila lahat. Kailan? Kung saan ang sama-sama? Ngayong gabi, ang lampara ay nandoon upang mas maging maliwanag at sunog. Ito ay tinaniman ko ng ituloy. Sa gayon, ito ay sasabog sa kapwa. Naglagay ang oras sa mga sulat ng pagbabago. Hindi ko na pala kailangan ng aking tulong. Kaya ito matapos. Nagsabog ng lampara, yari sa iyo bilang representalis sa mundo. Sila ay makakapasok sa bayan at magkakaroon ng mga mga sibilyan na walang alam-alam ay maaaring tutukan. Ikaw ang magpapasunod sa kanila. Dalhin sila sa kanila upang pagkipan ng mga ayaw nila lumaban, patayin mo silang lahat. Ano, Senyor? Oo, kasi lahat dahil hindi na natin kinakailangan ng bawal sa sumunod. Bawal ang buwag sa akin. Ang pinapakalagaan lamang. Kung ano magsasabi ng mundo sa akin. Sa kaguluhan ito! Ang mundo ay papalakpakan tayo. Ang mga Europeo ay pupurihin pa tayo dahil sa halip resulta lamang ng pagtitignan at hindi ang pamaraan. Wala naman akong pakialam sa ating magsabi ng mundo sa akin. Wala naman itong pagalitan na idulot sa akin. Sa akin hindi ang ina, kapatid. At minamahal ko kasi dahil ay nawala. Dahil sa kawalan ng katanungan. Sisiyahan ko sa iyong sinasabi. Dito tayo ay magabi ng alas-10 para malapit mga Si Senyor, ayon sa gusto mo. pagpahap ang alas-9. Pagpagpawin mo na malayo ang alas-9. Gusto mo ba ang Sa pag-alis si Basilio sa tahanan ng mag-aalakas, nakaramdam siya ng saya sa kanyang puso. Sa uli, mabibigyan niya ng katarungan ang kanyang mga minamahal sa buhay. Ngayon ang kasal nilawan nito ang kanita. Gaganap ang kasal sa lumang bahay ng Santiago. Ang mga bisita yung pinalam sa pamamahala. Ngayong gabi, na ang kanilang huling pamamahala sa Manila. God? Hindi mo ba kinakailangan bago kasalan naman?
ay wala ka nagagawa. Pag may pumalakpak na halimbawa. Los Reyes del Santos Vivientes! Por la molestia de la lámpara, Pauleta Concepcion. Sobra-sobra na ang binibigay ni Senyor Simon sa bagong kasal, ngunit siya'y nagpili ng regalo. Ganyan, Victoria. Sila ay dalawang kami regalo para kanilang pagkakas. Tan bonito, tan brillante, muy espléndido. Muchas gracias, Capitán Basilio. Oh, buenas noches, Capitán General. Ganda naman ang galing mo. Maraming salamat sa inyo sa mga Ay kasi siya ang gusto ng mga regalo. Siya, malingan mo masayawin ang bagong kasal.
Bakit ka narito? Wala. Gusto lang masilayan sa huling kong kataon ang aking napay. Dahil bukas, ay pala siya. Wala tayo oras! Kailangan na malis! Bakit? Anong meron? Bakit ka natulog ka, Basilio? Gusto mo ba mamatay? Kamatayan? Ang puso ko eh, bakit ka namatay? Simulan mo ako iniwan kung tao na nagmamahal ko. Kamatayan na naglintay sa mga bakit na yan? Ano may ibig sabihin, Basilio? Parang mga tayo sa mga lulubit, kailangan sila masubo. Ang naman ng handog ni Senyor Simon ay magiging dahilan ng malawang pagsabog kung saan mag-aalala ng pinig. Ha? Hindi ba natin? Ayun ang mangyayari si Gani. Alam pa na yan, isasabog mo naman ng oras. Kaya halika na! Bilis! At umalis! Hindi tapos. Posible! Inyong reverensya! Patay na sila! Bakit? Sila ba siya? Bakit na naman lahat? Diyos mio! Isang masamang biro ito! Paano naman makakasulat ang isang pinipostero na labing tatlong taon ng patay? Totoo na siya ang nagsulat. Alam ko ang kanyang sulat kamay. Manantes el pare, ibig sabihin, mapatay ko tayong lahat. Ako si Cabeza Tales, lalaki ng kilabot na Luzon. Niloko lamang ni Simon. Sa panahon ng mahulog siya, ipapayaran niya ang mga nangyari sa ating mga kasamaan. Sinungaling Ginoo! Niloko niya tayong lahat! Ano plano mo?
Padre Florentino! Por favor! Tulong! Diyos ko, ano nangyari sa'yo? Halika, pumunta tayo sa akin para magawa ko yung mga sasakit. Salamat po. Huli na ang lahat. Hindi ko ako liyan. Ito ay telegram. Ito nagranalo. Malapit na mag-end. Malapit na. Dahil dito ikaw ay nalagpin sa pagpapagdaan. Wala na sa isa yung lahat. Inamin. Hindi na makasalita ako kayo. Mahabagi, anong ginawa ninyo sa inyo? Nakaramdam na sakit. Siguro sakit. Tulong ko. Mawawala na. Ano ba yung pinagnagas? Para mawala na lahat ng lungkot. Sakit ko na nararamdaman. Salamat sa Diyos na lahat tayo ay nagkakamali. Ikaw ay pinagkakamali. Pinakita
Sa mga huling sinabi ni Padre Florentino, kinuha na niya ang mga alahas ni Senyor Simon at tumungo sa karagatan kung saan laging pinagmasdan ni Isagani ang tanawin. Manatili ka sana sa kailaliman ng karagatan na walang mapunta kasama mga korales at perlas. Ngunit dumating ang panahon na kakailangan ka na isang dakilang piti. Iluwa ka sana ng tao sa pamamagitan ng utos. Samantala, diyan ka muna upang hindi maging sa kapkapal ng kabalukutan at upang hindi maging sa kabalukutan ng kasabiman. Maraming salamat. Maraming salamat sa panunood ng aming Dulang El Filibusterismo. Ngayon, makakita na namin ang mga katauhan ng El Filibusterismo. Una ay Clyde bilang Simon. Isha Predator as Maria Clara. Lorenzo Caraang as Basilio. Zoe Navarro as Julie. Sebastian Laos as Isagani. Martina Bangi as Paulita. Liam Velasco as Pabek Santales. Jason Montemayor as Padre Camola. Matthew Johan as Mendes. Jasper Chavaz as Quiroga at Ate Sam Baha as Padre Florentino. Rose as Donna Mizanina. Alfred Tyson as Maharali. Christian as Ginoong Pasta.
Brad at Kapitana Tika. Alipin ni Simon, Ziggy Camero. Christian Acedo. Aidan S. Clerk and Bexon. Malayo ibang natin. Sapat. Tadeo Abel. Sabi. Luke as extra. Now we would like to call the production team. Wag. Zoom in. Zoom in ba? Zoom in. Wag. Zoom in. Ayaw ko. Ayaw ko. Scriptwriters Althea, Jose, and Henry. Set directors Shabby Ahmed and Ira Principe. Head of props team Rohan. Propsman Alea Dadin. Light director Rania. Sound director Sigya Tolentino. Finally, the directors Candice and Nazum. Lastly, si Juanito at si Odie. Caitlin as Guardia Civil. At syempre, tinatawagan din po namin yung mga grade 11 na tumulong sa amin sa pagbuha ng props. Maraming salamat. Palagpakan na po natin ang mga sinasabi ng kakalakay na nakapose po ng Maraming salamat sa inyo. Sana hindi kalimutan itong pinagpagulan nating proyekto hanggang sa pagiging maraming salamat. Palagpakan po natin.